What's up guys? Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, mag-subscribe ka naman at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video. For today's video guys, pag-uusapan natin ngayon yung bagong update ng SSS. Tama guys, yung bagong update na Disbursement Account Enrollment Module. Kung naka-receive kayo guys ng email or text message mula sa may SSS tungkol sa Benefit Disbursement Account Module, kailangan nyo tong sundin guys. Dahil kung nag-enroll ka na sa may SSS ng inyong bank account at hindi ka nakapag-submit ng documents, may posibilidad guys na makancel ang inyong loan at ang inyong mga benefit na in-apply sa may SSS. Kaya ang kailangan nyong gawin ay alamin kung paano mag-submit ng documents para sa inyong bank account na in-enroll sa may SSS. Pero bakit nga ba kailangan natin mag-submit ng documents since nakapag-enroll naman tayo doon ng ating bank account sa may SSS? Kagaya ng sinabi ko kanina guys, nag-email sila sa inyo or nag-text sa inyo mula sa may SSS na kailangan nyo mag-submit ng documents. Kasi ito yung bagong update ng SSS para mas maprotektahan ang ating bank account at ang ating mga information. Nakatunayan na tayo nag-enroll doon ng ating bank account sa kanilang website. Kaya sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang step-by-step process guys kung paano mag-submit ng documents sa may SSS. At kailangan nyo rin itong sundin guys dahil hindi talaga ma-approve yun dahil ito yung bagong update ni SSS na kailangan mag-submit tayo ng documents tungkol sa ating bank account para ma-approve ang ating loan at mga benefit. Kaya tumuto ka lang sa video na ito hanggang dulo para malaman mo ang tamang proseso sa pag-submit ng documents. Kaya wag na natin patagalin pa, let's start. Gamit ang inyong computer, desktop, laptop, or cellphone man guys, kailangan mag-login tayo sa my website ng SSS. At kailangan meron ka ring online account. Ito po yung my.sss Online Account. Kung wala ka pang online account sa my SSS, i-click mo lang po yung link sa itaas para sa tutorial kung paano gumawa. Let's start na tayo guys. Gamit ang inyong browser, type nyo lang po dito www.sss.gov.ph at i-click yung enter. Tapos ganito na po yung lalabas, i-click nyo lang po yung I am not a robot, tapos i-click yung submit. Next, i-click mo lang yung member. At kailangan natin dito ilagin ang ating user ID at password. Pagkatapos natin mag-login, i-click na po natin yung submit. At ito na yung pinaka-homepage ng SSS guys. After natin mag-login, makikita natin dito yung home, members info, mula sa may members details, papunta sa UMID or SSS ID details, inquiry, e-services, payment reference number, RTPL, at logout. Ngayon, puntahan natin yung e-services dahil dito natin makikita yung Benefit Disbursement Module. Bali sa pag-enroll ng ating bank account, i-click muna natin yung Disbursement Account Enrollment Module. Kahit na naka-enroll ka na dito guys, may posibilidad na mawala yung iyong bank account dahil hindi tayo nakapag-submit ng documents. Basahin nyo lang guys yung reminders. Bank accounts details and mobile numbers should be valid, active, and should not be among the following. Basahin nyo lang po yung A hanggang sa letter M. After nyo mabasa, i-click nyo lang po yung I certify that I have read and understood the foregoing reminders on account enrollment. After that, i-click na natin yung proceed. Ngayon, nandito na tayo guys sa may Disbursement Account Enrollment Module ng SSS. Ito yung sakop ng e-services. Makikita natin dito yung select bank, e-wallet or RTC CPO. Ito yung PesoNet participating bank or e-wallet. Ngayon, dito tayo pipili kung anong bangko ang inyong i-enroll sa may SSS Disbursement Account Module. Pero kung nakapag-enroll ka na dito at makikita mo sa baba ang inyong account, tapos may nakalagay dito na submit documents, pwede na po yun. Kung yun pa rin yung ginagamit ninyo na bank account sa may SSS at active pa rin yun, i-click nyo lang po dito yung submit documents or upload ng documents. Bali mamaya guys, ituturo ko rin sa inyo kung ano yung mga documents na kailangan i-submit. Next, kung wala ka pang bank account, ituloy lang natin to. Dito na po sa may disbursement account mobile number or account number. I-enter nyo lang po dito kung anong bank ang pipiliin ninyo. Halimbawa, ang bank na pipiliin ninyo ay BDO. Halimbawa, BDO ang inyong i-enroll na bank. Ilagay nyo rin po dito ang disbursement account number or account number ninyo sa may BDO.
Makikita nyo naman yun guys, yung account number na mula sa BDO, hindi po yung ATM. Dahil yung ATM po, yung nasa card doon is hindi po yun valid. Card number po yun. Ang kailangan po dito is account number na mula sa BDO, at alam mo naman siguro yun dahil nagde-deposit ka naman ng pera sa bangko. Next, i-confirm mo lang dito yung disbursement account number or mobile number. Kung anong nilagay mo sa may disbursement account number dito sa itaas, ganun din po sa may ibaba. I-confirm mo lang. Make sure na walang mali dahil kapag nagkamali ka, may posibilidad na once na ma-approve yung loan mo, mapupunta sa iba yung ni-loan mo or benefit mo. Kaya make sure, triple check or double check mo yung mga information na ilalagay dito. Next, dito naman sa attached supporting documents. After natin maglagay ng ating bank account or mobile number, pwede rin mobile number guys kapag gamit nyo GCash or Paymaya. Tapos, mas okay, gawin nyo na lang sa GCash is transfer nyo or i-enroll ninyo sa my CIMB na bank. Dahil kapag ginawa ninyo, makakapag-login kayo sa my CIMB na app, tapos makakapag-screenshot tayo ng account natin doon, tapos yun yung isasubmit natin. Pero ngayon, start muna tayo sa my BDO, example natin. Attach supporting documents, click lang natin yan. Sa BDO, kung mag-open ka, merong passbook at merong card or ATM. Bali, piliin mo lang po dito guys kung ano yung document na isasubmit. Halimbawa, passbook ang isasubmit mo dahil passbook po yung gamit ninyo sa may BDO. Ang kailangan nyo lang gawin, halimbawa ito yung passbook, picturean nyo lang po yung passbook na nakalagay yung inyong account number, name, branch kung saan. Tapos picturean nyo lang po ng malinaw. Tapos i-click nyo lang po yung passbook. Next naman, kapag ATM card naman, click nyo lang yung ATM card. Tapos picturean nyo lang po yung inyong ATM card kung BDO ATM card po yung gamit ninyo. Next, validate deposit slip. Kung meron kang deposit slip mula sa may bangko, mga gantong deposit slip guys, kung nagde-deposit ka sa inyong bangko, kahit saang bangko man, click nyo lang po yung validated deposit slip, tapos picturean nyo lang po yung slip ninyo. Tapos yun po yung isend natin mamaya. Next naman, bank certificate or statement issued not earlier than 2019. Kung meron kang bank certificate, click mo lang po yan, basta na-issued siya not earlier than 2019. Next naman, e-wallet screenshot of mobile app account. Ito yung sinasabi ko kanina guys na GCash or Paymaya. Bali sa GCash, meron tayong account, ayun yung tinatawag na GSave. Dahil si GSave, under po siya ng CIMB. Ngayon, si GCash, i-connect po natin sa may CIMB para magkaroon tayo ng account number. Pero sa GSave, ganun din po yung account number at ganun din po yung account number doon sa may CIMB. At ngayon, kapag na-connect nyo na yung GSave papunta sa may CIMB, may kita nyo po doon yung account sa may app ng CIMB. May kita nyo po yung account number, pangalan ninyo, tapos yung status kung active or hindi. Tapos screenshot nyo po yun guys. Next naman sa Paymaya, pwede nyo pong ilagay ang inyong mobile number, tapos screenshot nyo lang din po. Tapos hanapin nyo lang dito yung Paymaya. Ayan, i-click nyo lang po yung Paymaya, tapos ilagay nyo lang po ang inyong mobile number kung anong ginamit ninyo sa pag-register noon sa may Paymaya. Tapos hanapin nyo lang dito yung e-wallet screenshot of mobile app account. Screenshot nyo lang po yung account ninyo sa may Paymaya, tapos click nyo lang yan. Tapos, after nyo mag-screenshot, click nyo na po yung choose file. Tapos hanapin nyo na po sa inyong documents kung saan yung in-screenshot ninyo, tapos i-click natin yung open. Tapos magdi-display dito guys. At paalala lang din po yung sa pag-attach ng colored image, ang file po ay JPEG or PDF format. Ang maximum file po ay 1 MB. Kaya mas okay, screenshot po tapos di kaya picture na hindi bababa sa 1 MB yung file. After ninyo mag-fill out ng mga information ninyo, double check nyo lang po lahat. Make sure na walang mali dahil kapag nagkamali kayo ni isang number, may posibilidad na hindi papasok sa inyong account ang inyong niloan or ang inyong benefit sa may SSS. Pagkatapos nun, after nyo mag-submit, makaka-receive kayo ng email mula sa SSS. At after 3 days guys, ipaprocess nila yon yung inyong pag-enroll sa inyong bank account. Tapos mag-email sila after 3 days kung approve or hindi ang inyong pag-enroll. Paano naman kapag hindi na-approve yung pag-enroll sa my bank account dito? Ang gawin nyo guys, yung sa screenshot, dun sila nagbabase kung tama yung mga information na nilagay ninyo. Make sure kung anong information na meron ka sa SSS, mga complete name,
Tapos kung anong bank account number ang nilagay ninyo, ganun din dapat yung nasa loob ng screenshot or file para mas mabilis kayo ma-approve. Next naman, kapag na-approve na, mag-i-email naman po si SSS sa inyo na katunayan ay na-approve na ang inyong pag-enroll ng inyong disbursement account sa may SSS. Kaya ayun lang guys, sundan nyo lang yung tutorial na ito, yung step-by-step process kung paano mag-submit ng documents. Kaya mag-submit ka na ng documents kung na-receive mo na yung email ng SSS or text message, at kung wala naman, mas okay na mag-advance ka na mag-send ng documents para dito. Kasi once na halimbawa nag-loan ka na, tapos magugulat ka na lang na wala yung in-enroll mo dito na bank account dahil hindi ka nakapag-submit ng documents. Kaya make sure na mag-submit ng documents. Ayun lang guys, ganoon lang po kadali kung paano mag-enroll ng ating bank account para sa redisbursement account module ng SSS. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka naman at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video tungkol sa may SSS. Kung ikaw ay may mga katanungan pa, mag-comment lamang sa comment section ng video na ito. Maraming salamat po.